Hello mga kaibigan! Ngayon ang ating project para sa gagawin nating PowerPoint ay gawing tumatakbo ang simpleng larawan ng kotse, katulad ng nakikita nyo ngayon. Simple lang yan, simulan na natin. So gumamit lang ako dito ng dalawang larawan, ang paborito kong kulay ng kotse, green at isang city background. Okay, so kung pipili kayo ng picture, mas maganda kung pipiliin yung high quality o mas malinaw yung larawan. So gawin muna natin ang layout ng ating slide ay blank, so para walang mga sabagal. Ayan, first gawin natin yung background ng kotse. I-paste natin ito sa isang slide at punuin natin ang slide. Okay, ngayon i-enhance ko yung kulay, mas magandang i-edit ninyo yung kulay ayon sa taste ninyo. Ayan. So huwag kayong mapapagod na mag-edit ng mag-edit para mas lalong mapaganda ninyo ang inyong ginagawa. Ngayon naman ay ang ating kotse. So i-resize ko muna ito kung gaano kalaki ko gustong makita yung kotse sa ating background. So I think ito ay tamang-tama na. Ipe-paste ko ito sa isa pang slide at dito ko gagawin ang magic. Ayan. So, gumawa tayo ng dalawang kopya ng larawan. Sa ibabang larawan ay kukunin ko yung gulong, yung dalawang gulong ng kotse, at sa itaas na larawan naman ay tatanggalin ko yung gulong ng kotse. Mukhang tunog mekaniko ako, no? Pero sa PowerPoint lang natin ito gagawin. So ito, gusto kong tingnan yung mabuti. So gagamit ako ng size para makuha ko yung gulong ng kotse. So gumawa lang tayo ng perfect circle na halos kasing laki ng gulong. Para makuha yung perfect circle, kailangan magkatulad o magkaparehas ang height and width ng circle. Ayan. So hindi mo sigurado kung nakasentro ba yung gulong. Kailangan kasi sentro ito para maayos ang pag-ikot. So para makita natin yung likod, dagdagan natin ang transparency. Click Format Shape, i-right click nyo lang yung shape at lalabas na ito. Dagdagan ng 50% transparency. Ayan, nakikita na natin na nakasentro talaga siya. Equal yung lapad ng side ng mga gulong. Next, gumawa tayo ng kopya rin ito para sa kabilang gulong. Kailangan ay parehas ang laki ng gulong. And isentro din natin. Ayan. So nakasentro na siya. Alright. Now gumawa ulit tayo ng another copy nitong aking ginawa. So guys, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano yung technique ng aking pag-crop para ma-crop ninyo ng perfect circle at makuha lang natin yung gulong. So una, i-click mo yung picture and then hold shift, click yung shape para sabay nyo siyang makuha. And then click merge shape and then intersect. Ayan. So nakuha na natin yung gulong. Ganon din ang gagawin dito sa isa. Unang i-click ang picture, kasunod ay ang shape. And then click Format, Merge Shape, Intersect. Ayan, kailangang intersect ang pipiliin ninyo, hindi subtract. Okay, so ngayon naman itong picture sa itaas, tatanggalin muna natin yung kanyang white background. So let us remove the background. Siguro marami na kayong nakitang tutorial about removing background of pictures. Ayan. So hindi naman natin kailangang kuhain pa yung gulong dahil tatanggalin din natin yan. Alright. Now tanggalin na natin yung gulong. Okay, so i-reshape natin yung shape na halos makuha nito yung itim na part ng bahagi ng kotse. Ayan. So kung okay na, i-click yung picture, isunod yung shape,
Ayan. And then format, merge shape, subtract. Okay, nawala na yung gulong. So, ganun din ang gagawin natin. I-resize yung shape. Click picture, shift, and then click the shape and then subtract. Okay, meron na tayong gulong, meron na tayong body ng kotse. So ngayon, hindi naman natin pwedeng iwanan na butas yung ating kotse. So ang gagawin natin ay tatakloban natin ito. O para magawa natin yan, gagawa tayo ng free-form shape. Ayan, at i-cover natin kahit lumagpas. And then lagyan natin ng color na black. Remove the outline. At ilagay natin sa likod ng kotse. Okay. Ganon din ang gawin sa kabila. Gumamit ng free-form shape. Ayan, i-trace natin yung shape. Okay lang kahit hindi perfect circle. Use black color, remove the outline, and then send it at the back of the car. Okay, now let us group these three objects. Ayan, so nakagroup na siya. Now let's put the wheel on. Okay. So wag niyong i-group ito ha. Alright, naka-align na ng maayos yung ating kotse. I-copy na natin ito at dalhin dun sa kabilang slide. Alright, meron na tayong kotse. Hindi ko na kailangan itong isang picture, so i-delete ko na. Okay, dahil ang focus natin ay kotse, ilagay natin ito sa gitna ng ating slides. At dito na natin sisimulan ang magic. Lagyan na natin ang animation para mapatakbo ang kotse. First, lagyan natin ng animation ay yung body. So, ang gusto kong gawin ay lagyan ito ng bumping effect para siyang nagbabounce. Bouncing effect. Ayan. So, use loop on the line. Pero hindi mo iiwanan yun ng basta ganun. So, ang gagawin mo ay paliliitin mo yung animation. Ayan, katulad ng ginagawa ko. Sa pag-adjust ng animation, pindutin yung control. Ayan. Kailangan maliit lang na movement dahil nagbabounce lang yung effect ng kotse. Okay, so tingnan natin. Para may edit ang animation, buksan ang animation pane. Ang gagawin natin dun sa animation na inilagay natin, remove smooth start, remove smooth end, and then click auto reverse. With previews, and duration is 2 seconds, and repeat until the end of slide. Ayan, so nakikita natin gumagalaw. Kaya lang medyo mabagal. So gawin natin ang duration is 0.5 seconds. Ayan. So nagbabounce na yung ating car. Okay, now lagyan naman natin ang animation ang wheels. Ang pipiliin nating animation para sa wheel ay spin. Ayan, umiikot. Kaya lang parang baliktad yung ikot. So i-edit natin yung animation. Click effect option. So gawin natin counter clockwise. With previews and then duration 0.5 seconds. Repeat until the end of slide. Huwag niyong kalilimutan itong mga ginawa ko dito. So hindi mo na kailangan i-click dito yung auto reverse. Tingnan natin. Ayan, so umiikot na ang ating kotse. Kaya lang hindi siya umaalis sa pwesto. So gawa na natin ang paraan yan. Ang gagawin natin dito na gumagalaw ay hindi ang kotse kundi yung kanyang background para magkaroon siya ng moving effect. So lagyan natin ang animation na line at i-stretch natin yung picture. I-click yung red, yung dulo ng line hanggang mapunta yung picture sa right side niya. Yan, siguraduhin dikit na dikit siya.
Hindi malayo, hindi masyadong nakalapit. Eksakto lang. Ayan. So, edit pa natin para mas maayos yung kanyang paggalaw. Perfect. Now, let's edit the animation. Remove smooth start and smooth end. Huwag nyo lagyan ng auto reverse. Click with previews and repeat until the end of slide. Ayan, so ganun ang magiging itsura niya. So i-copy natin itong picture na ito. Ang i-copy natin ay yung meron ng animation. Ayan, kailangan parehas sila ng animation. Okay, so at idikit naman natin ito sa kabila, sa left side nung picture. Kung pipili kayo ng background, kailangan ay anong tawag dito? Kailangan ay ayan, katulad niyan, pag pinagdikit mo, hindi halata na ibang picture yung ginamit mo. Oops! Nawawala yung ating kotse. So, i-click natin yung dalawang background at i-send it at the back. Click send back. Ayan. Sa gayon ay nasa likod na yung background. Okay. So, tumatakbo na yung ating kotse. Napakabilis. Sobrang bilis ng ating kotse. Halos maiwan niya yung mga pulis na humahabol sa kanya. So, medyo pabagalin natin. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung 2 seconds. Yan. Sakto na yan. Okay. Gawin natin, let's say, 4 seconds. Ayan. Parang namamasyal lamang siya sa park. Chill lang sa pagdadrive. Okay. So, sa tingin ko, ang pinakamaganda ay 3 seconds. So, tingnan natin. Alright, ladies and gentlemen, this is how you do it. Yung simpleng picture kanina na nakita nyo ng kotse, ngayon ay umiikot na. Okay, here is the bonus. Bigyan ko kayo ng bonus para mas maging maganda yung inyong ginagawa. So, lalagyan natin ito ng shadow. So, pumili kayo ng circle at gawin yan. Halos kasing lapad ng kotse. Piliin yung black color, remove outline, and then click format shape. Dagdagan natin ng transparency yung shape. Ayan, dagdagan natin ng 50% transparency. And then, lagyan ng soft edge na 2 points. Alright, 2 points. Ayan. Pagkatapos nyan, ilagay nyo na yan sa likod ng kotse at ng gulong. Click send back. I-click nyo yung shape and then send back. Ayan. So, parang meron na siyang shadow habang siya ay tumatakbo. Alright. So, itry nyo gawin ito at ipakita nyo sa inyong mga anak o sa inyong mga estudyante kung kayo ay teacher. Alright, ngayon kung may natutunan ka, huy, mag-subscribe ka na. Kung hindi, kukunin ko yung aso mo na nasa gate. Bye!